Wala uli yung ano natin. Naglos uli yung battery. Bakit ka naglulos? I-repair tayo. Naglulos siya. Naglulos po. Kaya. Try mo sa akin, tignan natin. Okay na siya. Wala tayong babalik doon. Balik na. Tingnan ko ng book mo, Marjes. Buldot. Bawa natin. Kumuha siya ng isang date. Wala na daw. Ha? Ay, may chat ka. Alam data. Ayos uli ng bote. Kayanin natin. Oh yeah. Ganun sa lahat. 200 155 150 155 305 Ay,